Grabe, nagbabrowse ako tungkol sa mga balita sa NFT, pero itong Page Metaverse, shinare ito yung Korean streamer na liquidate yung account niya worth $500,000 or 25 million pesos. Live po sa YouTube yun while trading Bitcoin. So ngayon, ang purpose ko dito sa video to dahil yung community natin dyan, no, sa ating Discord channel, Soral Trading NFT Community. Meron tayong trading idea channel dyan na nagbibigay din ako ng mga insights about trading. But hindi ganong kadetalye katulad ng nag-uumpisa tayo dito sa ating YouTube channel. Kasi nga, ngayon nakafocus ako sa NFT games. Pero this is a big news for me na may mga traders right now na halos hindi pa alam yung basics about trading, particularly in risk management. So, I will simplify in 3 rules paano hindi matulad dito sa Korean trader na ito. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT play to reviews and trading ideas. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! So, tinitingnan ko na may account niya. Magaling siyang trader guys, no? Kasi nakikita ko, meron siyang panalo worth $30,000. So, million yan, no? 1.5 million pesos. Pero ano nangyari? Bakit ganun, no? May kita natin na liquidate yung account niya. Sa totoo lang, ang daming trader dyan, no? Ang galing mag-chart, ang galing makaspat ng support and resistance, mga moving average. Pero, konti lang tumatagal. Kasi, di porket magaling kang mag-analyze, is magaling ka ng trader. Because a great trader is also a great risk manager. Okay? Yan ang kailangan nyo aralin. Paano mag-manage ng risk? Siguro kaya tayo buhay pa, nakakapag-trade, nakakapag-retire because we manage our risk every day. Hindi lang sa trading, sa kahit anong bagay. So, ang number 1 na kailangan nyo malaman, risk ka naman that you can afford to lose. Lagi nyo naririnig sa akin yan. Pero dadagdagan ko, bet smaller than that. Bakit? For example, meron ka 100,000 to spare. Wala ka pang idea kung paano yung trading or sabihin natin tatalpakan ng mga NFTs. Bawasan mo pa. Yung unang buwan or taon mo ay nakalaan yan for learning stuff. Yes, pwede kang kumita. Actually, mas gusto ko nga na saktuhan lang yung kita nyo or break even. Bakit? Because baka kalahin napakadali nito. Once na iniisip nyo napakadali nito, you will risk an amount na di nyo afford to lose. Anong ibig ko sabihin? Baka mangutang pa kayo at mag-leverage katulad ng ginawa niya. Maliliquidate ka lang guys, tandaan nyo, maliliquidate ka lang if you're in a long position kapag naka-leverage ka. So ang leverage, two-way yan. Lagi nagsasabi, uy, times 20 kasi pag kumita ko, times 20. Pwede ka rin times 20 matalo. Okay? Yan ang nakakalimutan ng iba. Remember guys, na trading is a probability game. Walang all-in dito, walang sure ball. Malinaw ba tayo doon? Okay, so bakit mo itataya buong buhay mo sa isang trade kung probability-wise lang pala ito at hindi sure ball, di ba? So pupunta naman tayo sa number 2 natin. If you don't know your exit, don't enter. Ibig kong sabihin, dapat alam nyo yung cut loss level nyo, stop loss level nyo, trail stop level nyo. Alam nyo lahat yan. Situational man yan or variables or may mga certain amount of percentage kayo, depende na po yan sa inyo. Ang problema sa kanya, hindi niya alam eh. Kasi kung alam niya kung ano yung stops niya, malamang naiwasan niya maliquidate yung account niya. For example, meron dito yung Investa, punta kayo dyan, may long position, pwede yung gamitin yan. Okay, may risk to reward ratio na tinatawag. Dapat nakaplano yan lahat. Situational na trail stop loss, ibig sabihin kung gumagamit kayo ng moving average, pag bumagsak yan sa moving average nyo, edi umalis ka na kasi maaari bumagsak pa yan ng todo. So, sorry, paano pag bumalik? Nag-cut loss ako, bumalik, sayang naman pera. Yun ang lagi ko naririnig eh. Pero hindi nyo ba alam, no? Pwede ka naman umenter anytime eh. Okay? Diba? Madali lang naman yun. Pero, ang hirap gawin. Bakit? Because your ego tells you, ay hindi, tataas pa yan. Ay hindi, tataas na yan. Hanggat napansin mo, na down ka na 42% from the top. Okay? Kung bumili ka sa tuktok. Kasi, niisip mo, tataas pa yan. Okay, so ayokong maging killjoy dito pero nakikita ko yung structure niya. Mukhang matagal-tagal pa yatang babalikan itong pinakatuktok na ito. Okay? So bakit di lang mag-average down? Pwede rin naman no, average down. Pero remember, pag nag-average down ka, dinadagdagan mo lang yung losses mo. Okay? Kaya dapat klaro kung saan ka e-exit. Hindi lang puro take profit, pati cut loss to protect your capital, your hard-earned money. At syempre, babalik tayo kung kailan pataas na naman at mag-hold
then magta-take profit ng mas malaki sa itinalo nyo. Ganun lang po yung trading, no? Lose small, win big. Di ko lang alam kung di ka pakikita doon. And last but not the least, be humble lang. Bakit? So napansin ko sa kanya dito, kung titignan ko yung mga account niya, natatalo naman siya. Okay? Natatalo siya, pinapakita niya. Then nananalo, no? Usually kasi pag ikaw ay laging nananalo, pag natalo ka, gusto mong bawiin yung natalo mo. 'Di ba? So gigil ka kasi feeling mo magaling ka. No? Feeling mo dapat hindi ito nangyayari sa akin. So nangyayari, tumataas yung leverage mo, tumataas yung lagay mo, na-overtrade ka. Then pag natalo yung lahat, sabay-sabay yung babagsak. Paano ko alam? Nangyari na rin sa akin yan eh. Kung napanood yung mga past trading videos ko, sinishare ko yan lahat sa inyo. My experiences from mga maling trade, mga maling trading psychology, kasi para hindi nyo nagawin. Okay, so I'm hoping na yung mga shinare ko nakaraan from mga trading stops na yan is na-absorb nyo at hindi kayo matulad din dito. At syempre, be humble, oh. Tandaan nyo guys, no? Kapag ikaw nasa position at hindi nyo pa na-close, huwag nyo muna yung pagyabang. That is your ego telling you. Kasi pag bumagsak yan, dahil napagyabang mo na, ay, nako, meron na akong 200,000, bumagsak 50%, 100,000 na lang. Babawiin mo yun, gusto mo ulit makuha yung 200,000, which is very dangerous sa trading career nyo. Okay, kaya kayo guys, lalo sa ating Discord community dyan na gusto matutong mag-trade, may PowerPoint ako nilagay dyan, sana maintindihan nyo. At syempre, be humble lang always. Lahat ng magagaling na trader na matagal na sa larangan, trading, crypto man yan, stock, or commodities, they are all humble. Yung mga mayayabang na wala bigla, di ko alam kung saan sila pumunta. Siguro na-liquidate yung account. Kaya ayoko mangyari sa inyo dahil that is your hard-earned money at karapatan nyo protektahan yan. Pero syempre, kung hindi nyo tutulungan yung sarili nyo, walang makakatulong sa inyo. Kaya pag nagustuhan mo tong video na to, di natin alam, no, kung maraming views ito, magtuloy-tuloy ulit tayo sa mga trading content ideas. Once again, I'm John aka Soral. Don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Babu!